binalikan ng kahapon. Libo-libong pahina ng masayang kwento ang aking nasaksihan sa ilog na ito. Ngunit daig ko pa ang isang broken-hearted dahil hindi na mauulit. Unti-unti, tinangay ako ng katotohanan na nagbago na nga ang lahat. Ang ilog na ito, larawan ng pagbabago ng panahon, tulad ng ating pagkalingang itinapon. Ito po ang tabing ilog bilang entry po ng lungsod ng Balanga para po sa buong rehiyon ng Central Luzon. Pasensya na kung ika'y isinantabi. Pasensya na kung ika'y limot at pinaliwala. Pasensya na kung ika'y lutuluha. May magagawa pa ba ang ating pasensya? Masayang tawanan habang tayo'y naglalaro. Aking hindi pansin, tayo'y magkakalayo. Aking pangarap ay para sa'yo. Ngunit anong nangyari sa atin? Ika'y binago sa pagbabago ng panahon. Nako ang nagbago. Pasensya na kung ika'y isinantabi. Pasensya na kung ika'y ang pinaliwala. Pasensya na kung ika'y lumuluha. Magagawa pa ba ang aking pasensya? May pagmamahal pa ba natitira sa aking puso upang ika'y ingatan? May pagtingin pa ba natitira upang pasensya ko'y iyong pagkakas? Pasensya na kung isinantabi. Pasensya na kung ika'y nilimot at pinaliwala. Pasensya na lumuluha. May magagawa pa ba ang aking pasensya? Pasensya na kung ika'y isinantabi. Pasensya na kung ika'y nilimot at pinaliwala. Pasensya na kung ika'y lumuluha. May magagawa pa ba? May maaabot pa ba? May mararating pa ba? Ang ating pasensya. Para po sa mga nilimot ang lumuha, sinabi ng
love you pero binaliwala. Pasensya na po. Parang masalungsod ng balaka. Okay.